This is Vie'S ensaymada to be baked after 45 minutes. Ito na po yung ating ensaymada. Ito ba may salted egg ito? Wala. Wala. Plain lang yan. Plain lang to. Ito ang may salted egg. Ito ang may salted eggs. Ito naman ay cheese. Okay, so dalawang variety ng ensaymada ang ginawa ng aking honey bun. At ito daw ay may salted eggs. At ito naman ang may Plain. cheese. Okay. Plain. And ito naman plain. Okay, ang daming cheese, oh. Very rich. Tingnan natin dito. There you go. Yan. Nilalagyan nyo pa ng Cream. ano to? Cream. Yan ang ensaymada ng mi esposa, Miss B. Sarap nito pag may kape. Diba? Coffee. Halika, mag Tim Hortons tayo. Ano ko yung Tim Hortons ko? Itong aming kape dito sa Canada, the famous Tim Hortons coffee. Hindi ako nag-advertise, but it is our favorite coffee here in Canada. So, ayan po. Ready to eat. Ready to eat. Dalawang klaseng ensaymada. Isang may itlog na maalat at isa naman pong may keso. Tatlo pala. At another plain. Okay. No. Di pa tapos yan eh. Okay lang. Basta may Ito maipakita may ka. asukal. Ito naman may asukal. Ito may cheese. And again, this one is with cheese. Okay, ito na po yung ating ensaymada. Nakagatang ko na po. Kita nyo, ayan po yung itlog na maalat. Oh. Yan po yung lumala sa kaninang masarap na masarap. At ito naman po, mamaya kakainin ko na po ito. Ito yun na yung may cheese. Pero inuna ko muna itong ensaymada na to na may salted eggs. Ayan. Ito yung ensaymada na may cheese. Kita nyo? Sarap niyan. No? So, it's okay.